Ah, Walang ground. ground. Ang ground yan, hindi may ilaw, di ba? Hmm. Kapitan natin ng ground. Kapitan natin yung ground. Pag may ground, naiilaw na yan. Mahusay, mahusay. May ilang ano po dito, di umakuha pa daw ah. Kapitan natin ng ground. Yung base pa nyo, palit ignition coil. Spark plug. Ano mo ng ignition? Hindi, yung pag mga ganito yung sira. Tapos yung dito, yung, di ba, pag, yan, may tumusunod na yan. Oo. Baka hindi nadulos kontak doon sa loob, palit daw yung ganyan. Posible naman, pero ito nga tayo, body ground na pala eh. Ground lang kasi, walang ground eh. Pinexer ko yung body niya, walang, hindi nag-iilaw. Wala, umiilaw siya. So, hindi problema yung spark plug natin. Wala sa spark plug yun eh. May kuryente, ano? Malakas ang kurente. Wala lang talagang body ground. So, pag nilalagay ka ng body ground, galing sa negative, ano? Galing sa negative, galing dito. Gabit mo sa body para yung body mo may ground. Yung body niya walang ground eh. Hindi na tayo kabitan natin. Galing sa negative. Meron na. Meron na.
camera. Hindi maliliit.